Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pantingalan ng kaniyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ika'y luwalhatihin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat na laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila sa iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo, sa makatuwid bagay si Yesu Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkakanap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatihin mo ako sa iyo rin, ng kalwalatihang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan,
Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinapad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. At nangangilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga tao ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y mag-isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y wala napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at ang sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mga tamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alasin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nasisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila'y na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila lubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, ang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumungong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natataga sa libutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanglibutan, ngunit nakilala kita at nakilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong salita ay pangalan. At ipinakilala ko ang upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tana po. Malagod kay kami pa. Misan pa o ini kay kaming masyang kaibakan Diyos ko makatipon kami. Kaya kang badala tabernakulo Diyos ko ngayon oras sa iti pa salamat kaya nga lang pupos karon dapat mong mangayap kaya kami. Ginuna ng yablas mi kareti nung yamoy siwan na kang pumpuryan sambanda ka kimpang espiritu ang pong king katatuan. Hikpang manalo ngayon oras sa iti giron Diyos misasan metong kami kayang mikakapatad. Bukluran mo kay king kaya kang maparing lugod. Dinan mo kayang kabyas na nimbalang metong at metong kay kami. Bang kanita ka rin aldo, bukas Diyos ko makanyang kayang malayang galo at makanyang lang agawa nga lang kulang din kayang katungkulan kaya kaigpa ay kasulong na ning kay kaming kasalpantayanan. Ikpang banal ngayon ng oras sa itigin ng Diyos ngayon mag-aral kami. Ting eskwel na ning biyagin ng Diyos. Makanyang lasanang mitanam karandulang darin kaya kaming puso din kaya kang amano. Banting upayang karingaldo bukas Diyos ko kay malyaring malili karing kayang pamagobura karing buri mo. Ikpang banalo rin ni puring pinili mong kasangkapan na teletera ng kaya kang upaya. Dinan mong piyas sampung sikanan
banting upayang makanyandang malayang galawan itang kiyakang katungkulan kaya kaigpa, ikpang banal makanyan mo sanang itubod diya kiyakang pangakong mapamatulang Espiritu Santo, banting upayang yan turong pun tumayad kaya kami at kaya malyaring maliliging dalan. Ginomin Diyos ngayon nga ba kay tila lang pupos din kaya kaming kapasalamatan kung dapat mong mangayap kaya kami, ikpang manalo rin kaya kaming pengare, ame mundasyon karingal doon na pun kikikeng kasalpantayanan. Diyos ko, nung ninumang pong ating bitbit na panandam nga ng orsi, iti kayong manakit. Diyos ko, tulutan mong makanyan mo, ngapisan ka rin kang mayupayang gamat. Makanyan mo nung pakayapan bang kanita galing Diyos karingal do bukas. Akayabe milat sumuyo maminto ka rin buri mo. Ginupak sabi milang mayap kaya kaigpa. Ala ka pa sanang uwaglit ng karela igpa metong man. Bibigyan mo sanang galala rekwerdo kaya kaming anak mo nga magsimula kayang kasalpantayanan, banting upayang makanyang kayang lalong mayigit makagawa ka rin buri mo. Ikpang banalan timurin diat ang kapatid mi, ame mangandaywan ka rin miyaya luwang bansa. Ikpang banal panyawad mila naman kaya kaingatan mo king karelang pamanggalo, bang kanita rin Diyos ka rin aldo bukas, datanging panahon, magbalik lang mit mo ating kapayapan at makanyandang bitbiting tagumpi, at makanyan lang maging piyersa na ning kikayang kasalpantayanan. Ginuwi ka po yung manakit ka rin kaya kaming balang sarili. Ginon Diyos, may lamampugis yan, salasayan, tunggal-tunggal, ding dalamandaring kaya kaming pusuy kayong manakit. Ginore ni po rin pisasan metong ming panalangin, sana tanggapan mula at tanggapan minoman lubusan din kaya kang pala, manibat ng inenggampo king wakas, yan asaw. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeni B.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula sa at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita o materya. Sa daigdigang hindi nakikita o Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroong lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Ang maya payabak po, payabot kayong mumunag yung meto nga Diyos. Kadwa po karang hindi kayong kalup, pengarik po pong kalupang kayo naman. Atinda pong may talagang thought for the week. Apin po yung true peace is not the absence of war. It is the presence of God. Manualala po rin alwa, tamo pong kapatid, yung alwang sakta na yung peace, karela, kaya rin na po ng gera, as amayawas sa gera kaya tiking yato. Pota pong mayaring gera, ya po yung ausandang kapayapan. Dapat ikatamo po yung katuruan ng espiritismo. Pairala na po na yung dulo na ng matulit na kapayapan. Apin po yung gagamitan tamo upang larawan tayo yung kaligtasan ng po yung langit. At sa saklawan po yung dala ng kapayapan, yung dulo na po ng kikatamong biye, ayaw san tamo pong kamatayan. Ana po kining sulat ng Pablo, king tao Tesalonica 3:13 gaya po 16. Dapat ikayo kapatad, eko sama nandaman kapagalan king pamanyapat mayap. At nung ninuman ay mamintu king kekang amano, king pamamilatana, ning sulat dayti, tandanan niyang taong ito, bangi ko makyabe kayo, banging kawakasan dumineyo. At makanyan man ay bibilang anting meto nga kasalang, nung sabianan niya ang anting meto nga kapatad. Ngining ginuna mo rin ing kapayapan, ibiyan na kaya kayo ing kapayapan, ing sablang panahon, ing sablang paralan, at ginuman tabiya sa kaya kayungan. Ito po sinabi na po, nung pong kapatad tamo, tsupuging kalingas-ngasan. Tayo po pagyabayan, nung nilisya tamo po, tabitan tayo, papunta po king kapayapan. Uning sinabi na po, sabianan tayo po, king kalupa tamo pong kapatad. Alwa po itangiga tamo po yung mag-Diyos-Diyos. Uning sinabi na po, ibiyan po yung kapayapan ang managumpet tamungan king sablang panahon, ang po pong sablang paralan. Dakal pong salamat. Maya payabak po munang munaking kakatamong Diyos at pangadwa kaya kayong pangaray kapatid at yungin. Ang kakatamo pong topic for the week ay utos hingil sa Sabat. Nung makananong apan tuntaya po king referensya na ning Jeremiah chapter 17 verse 22. Ana po Kenny, wag din kayong maglabas ng pasan sa inyong mga bahay sa araw ng Sabat o magsigawa man kayo ng anumang gawain, kundi inyong ipangilin ng araw ng Sabat, gaya ng inutos ko sa inyong mga magulang. Itamo po.
ingaldo ning Sabat, iti metong yang maulagang dake, king tipan ning Diyos, igalang, ampon ipangiling, ingaldo ning Sabat, tumakot ko king Diyos, at ingatan niyo, ingkayang kautusan. Uling iti, ing mabilog ng katungkulan ning tao. Ing kalam, ampon upaya, keko yang tanggapan, sabla-sablang disan. Ing maulagang ngaldo, pasibayo dinalo, kekong sablang atsu kilub ning santuario. Babye pamipasalamat, pamipapuri, ketang Diyos alinalang king sabla. Tulutan na sanitang igpang at suking banwa. Ing mirinan kayong sikanan, ampon kabiasnan, puwersa, bangdetang atiyong mamitbit kainan, ing makanyan lang midinan katahimikan, kapayapan, ampon kapasnawan. Pablasang, kabalwan yung, kakilala yung, ing kayang katuruan, ngana, ninuman, ingati yung mapapagal na, ampon kababayat na, ngana lumapit ya king Diyos, ating tapat apamanisi, at kanita inggino, dinaning kapayapan, katahimikan, ampon kapasnawan. Antimo, kingaldo ning Sabat, ake kayong gagampanan, king oras sa iti. Pengiling ye, ampon ginalang ye. Antimo, ing depatanang Heso Kristo, ay kapitong aldo, pepay nawaya, pengiling ni at ginalang ni. At iti, pisyag ni, king iti dikilya, king mayap, king ligaya, at king kapakinabang nanda, ding tapat ng lelangan. Pablasang, ingaldo ning Sabat, iti metong yang maulagang dake, ning balang biyeyo. Dapat, naburing sabyan, nung balang metong,
Ayat chu kilob na niting santuaryo, pengiling ne at ginalang ne ingaldo ning sabat, gilutana, ampon binating na ing sabla ng pibandyan, iti metong yang tapat at alasamba. Naburing sabyan nung iti agam panana, ay biyena na atupad na ing kaulagan ng aldoning sabat. Pakatandanan niyo, banal na kayo karing sablang ngaman, dapat king dapat, sapat. Anti mo king ke kayong pamanlakad, aldoning sabat, adinalo ke kongan. Tinakbang yo ay balang bitisyo, uling kabalwan nyo, itiing katungkulan nyo. Dapat, nung pag-aralan la, ampong soryan la, ing balang katao ke kayo. Deting ngaliwa, mamit bitlang, kainan, ding mapilan, atin lang pupuntukan, atin lang bibitbitan, atin lang kikilikan. Karing balang karelang kasarilan. Nung suryan la ing balang katao, ayatsu kilob na niting santuaryo, banting upayang mayakit ampon masabing metong yang talasuyo, talasamba, binyene at ginalang ne ingaldo ning sabat. Dapat, ding mapilan, itang tikal at yumanatili. Waman, ganap kayong makaluklok ating keayusan, ingke kayong kabilyan. Ding mapilan, ing karelang kaisipan, susulapo alang karatunan. Ding aliwa, ating kalingas-ngasan, ing karelang kapanandang. Nuka rin niya maglugal, ing kabyasnan, kalamat upaya na nitang Diyos, nunging balang dapukanan, kitmuan niya king karinatan, atin niyang sukal alug. Aldo, sabat man ke kayo, nunging balang utos, panabilin, gagawan nyo, nanong pakinabang mo. Waman na tsuka yung mababatso kilob na niting santuaryo, dapat ding mapilan, metong karing siping dang bale, eda kakasundo. Atin lang pamikaintindi. Dingaliwa, metong karing karelang kapatad o katubale, atin lang pamidake-dake. At kayo kilob na niting santuaryo, banting upayang manyawad,
kulayit king lagyuna. Dapat, na balang mamawos ginugino. Iti mararandam ya. Ampon mararapati. Nganing ebanghelyo, nung mamain kayong panalangin na harapanan ng Ginoo, dapat ating sukalalub, ating kong bibitbitan, pupuntukan, kikilikan, karengke kayong balang kasarilinan. Ating kayong ekakasundo, karengke kayong kapatad. Nga nagulutan may ke kangain, lakwan may iti, at makikasundo ka kingke kang kapatad. At kaybat, balikan me ingke kangain, at kanita, ingke kang panalangin, miyabye, itang kayablasan, ake kang pantan. Kinguli na niti, dakal aral, kautusan, kausukan, ingati yung miyabye ke kongan. Munang-muna, siya sa tanla ding balang kasarilan, baluye sanang linisan, ingke kayong dapukanan, banting upayang, at inyang pagiligan, ing Diyos amayupaya, amantabe kekongan. Pablasang ing Diyos malinis siya, at pagkatandanan niyo. Matulid ya, at eya makyabe, kem pusong mitmuking kalingas-ngasan, alang karatunan akay sipan. Ingaldo ning sabat, aldo yang pamakirandam, kareting kayang ngaman. Di na nyo sanang ulaga, ing balang ke kayong pamanakbang. E bukod, ing tao, iti maghirandam ya, dapat kaibat, king dapat ampong pamanggalo. Iti eya mababatso, king kayang pangataw. Kenya mayayakit, king sablang tao, nung nuwan ti kaulagaing kasalpantayanan, king aldoning sabat, ake kayong tatagunan. Baluye itang mali, dapat parati, ingati yung magkamali. Mingari kayong metong ngayaso, akay batning sinuka, ing kayang pengan, pasibayo balikane, at kayang kanan. E sana mayayakit ing balang katao, ingalayang kabyas na. Mayap-yapa ing metong amangmang, ayalang kabalwan, kesa ketang metong, ayati yung atin ng kapag-aralan, ampong pamangilala, may sabing kautusan dapot, sarianing damusakan, iting kautusan. Metong yang malaram, alelangan.
King uli na niti, King Aldo ning Sabat, apami talaga yung bane-bane sana, inglilinis kayo. Bane-bane sana, itang kabyasnan, iti daragulya, king balang pusoy. Didinan nyo sanang ulaga, ing balang kautusan, ake kayong maramdaman. Isadya ang ponlinisan la, ding balang kekong panandam. Kanita ing Diyos, ganapyang manuknangan, king ke kayong kasarilingan. Pakatandanan nyo, in Diyos e manuknangan, king pusong ating kalingas-ngasan, ating beyatan, ating sisipitan. King uli na niti, nga na, King Aldo ning Sabat, ingatan niyo ing balang bitisyo, ngening ume kayo, king balening ginu. Bang makirandam, king mayak, banting upayang nanuman, ing kalingas-ngasan, kagulwan, ayati yung manatili karing balang puso yu, iti midinan niyang katahimikan ampon kapayapan. Kapamilatanan iti, eko sana pa'y lupig king marawak, nune, ing marawak yang lupigan nyo kapamilatan itang mayak. Banting upayang ganap yung agulutan, ing mesabing dewaka. Sablang anak na ning Diyos, e nabingot ingke kayong kabilyan. Ing sablang panabilin, kay kayo yasan ang ngararapat, mayayakit mababatyo, karingke kayong balang panggalo. Kingke kayong pamanlakad, isulod yu sanang ganap, itang kayang gayak, gayak ng Kristo, mitmuking kabanalan, kapibabatan, kabyasnan, ating katapatan, ating katutuan, ing sablarang gagawan. Kinguli na niti, ding sablang kabyasnan miyabiyeke kayo, ay ti karagdagan la bilang munyesikanan, karet ang ati yung maung espiritu kilubyo. Dinan nyo sanang katawan, ing balang amanong ke kayong maramdaman. Ulinging katutuan, alang patugot, ing bitse dudurot, pilit ng pipilinan, ing mesabing laman. Sana ikongan, eko sa mayugse, nune ikongan, miyabe-yabe kayong, ketang pangako na ning Ginu, anong nuya ka rin, karinla naman det ang ganap, amay kapaminto, king lagyo ning Ginu. Misasan metong kayo, ibiyayo sang ganap, itang kaulagana, ning Aldo Sabat, ake kayong gagampanan. Ing pamanalangin, karalungan yung
pamagnobena, alangtok ng iti panabilin, etutok na nga niyo. Dingati yung kapatid yung ayating kapanandaman, yabe yung kingke kayong karalungan. Pasik na nga nyo, detangati yung mamitbit kainan. Eyo sa papatasan, detangati yung ating kainan. Nune bagus, mituturwanan kayo, mikakalugod, mikawul-kawul, misasan metong ketang ikasulong na ning balang metong at metong kekayo. Pasibayong, deti ilang lugod ang ponsaw. Tumakot ko king Diyos at ingatan niyo ingkayang kautusan. Uling iti ing mabilog ng katungkulan ning balang kataw. Kinlugod ang ponsaup na nitang Diyos at ing patnubena ning Espirito'y Santo lakuan danakay.
Hello. Dakal po salamat ka kin Joseph pa kingaldo na ning Sabat binye na po kay katamo pamagaral. Pauli na po ning ginutang Yesu Kristo at tuturo at aral kay katamo. At nung makanano na pong selay-say kay katamo yung Banal Espiritu, ne po. At bayo ko po pala magumpisa kay katamong topic, babiyak pa mo po kay kayo yung maya pakayabakan kaya ko pong pengar ko pong kapatid. Kapatid king kasalpantayanan, nung makanano na po selay-say ning Banal Espiritu, utos po hinggil king aldonan ning Sabat, agpang po king dindamtamo, dakal pong kautusan, makanyan la pong ababatsyawan tamo, ding katangiyan na po ning Diyos, nung makanano na po selay-say kaya katamo ning Banal Espiritu. Karampatan mo po at maging dapat balang metong kay katamo, kingaldo Sabat nung sasambat tamo, kingaldo Sabat. Dirinan tayo pong maulagang bagi. Banal ya pong aldo Sabat, para mo po ka rin kay katang kabutihan at kalugod-lugod king Diyos, karing aldo tamong pamanggalo, king aldo na ning Sabat. Nung makanano tapong dindami nga mano na ning Banal Espiritu at mintatake ni nano yaman po yung kagot-gutan na problemang minuna tauling kasalukuyan aldo tang Sabat pamanyang ba, maging dapat mo po kano mawalangan ita. Huling kasabita mo po king aldo na ning Sabat, Diyos siya pong magkalubi. Bawat amano na ning ginutang Yesu Kristo, mabibiyata mo po. Minuna tauli, nanuman, kay katang kabyas na nadarala, ninuman yung balang metong, basta't kapayapan, pamangawang mayap, iba't nga po king Joseph pa. Turunan ng ginutang Yesu Kristo. Kapatid, makanano tayo pong paglingkuran ng Diyos king aldo Sabat nung itamo at intang bibitan na problema. Makanano tayo pong sambang king gusto. Makanano tayo pong sambang king tunay. Tunay paman yan ba? Makanano tayo pong samban ketang masanting nga pamisip at dapat tamong gawan. Metong lapong kutang. Makanano tayo pong sambang ketang practical abage. Kingaldo na ning Sabat. Demdam tamo po, banal at kalugod-lugod, apaman niyang bakin Diyos. Kapatid, apatutuan ko mo po kayo rin katangian na ning Diyos. Aldo Sabat, apaman niyang ba, tutuya pong maulaga. Sinabi na ng Ginoong Yesu Kristo, yung aldo paman niyang baking Sabat, uling panahona, sasambata mo po, makausto, ketang Espiritu, ang poking katutuan. Keta pong tunay paman niyang ba, maulagaya pong bagay. Nung hita mo, sasambata mo, itang buong may papamilya o buong may kakapatid king kasalpantayanan. Dapat liniban tamo, ala naman dahilan. Dapat nung sabyanan ng metong sigeyana, paborenyo, andyang yak makasimba, kapatid na ako mangking kasalpantayanan, makananuya po. Simbayng tao, makipag-usap king metong at Diyos, ang Espiritu at Espiritu na ng Diyos, lungalay po yung katawan na. Kapatid bayo kay pumpisa nitang bure kong amanong ita, agpangpukeng, ustong paman niyang baking Diyos. Kanita po, dinalang keng biyeko, atin pamurin ka ring mapilang kay katamo, anyang tayo paputinggap, ang tunay katutuan, abinyen ang mensahe ng Diyos kay katamo at makanano tayong pag-aralan. Alos po kay katamo kanita, tapo pa po may kasaklit king kasalpantayanan. Tapa po may yahos king Diyos. Taka rin pengarita mo, yako gagawang ko kanita, munta kay nga po, aneng kabangloy praise kay tang makakerang gawaran dutong. Nung yak magkamali, apong nanoy po lagi ta. Pakakalulo na po. Apong kaya na po. Anya pong panahon na ito, patutuan ko, itong simba ko, tiki na ako ng pengari ko, minsan mo anak ko pa, tandanan ko. Kadwa, minsan munta ko. Panumang ke, i-praise ke,
parangalangke, kapatad. Alas po darandaman tamo, gusto palang pamanyan ba, uling ng Diyos, Espirituya, sambantaya po king katutuan, sambantaya po king panga-Espiritu. Patibayan ko mo po't bang kanitan diyang madalas tamo pong darandaman, ita pong katangian na ita, sasabihan po ng makasulat, bang kanita, ita po magkamali. Iyo kitala po ka rin kay katang puso't kaisipan nung makanano po yung gustong pamanyan ba. Kaya pong Tagalog version, kaya na pumunta uling, ya po palang makakain-kain. Kaya pong 4:24, kanya pong 1. Mag-umpisata na po ken 3. Diyan pong paulit-ulit mo kaya katamong pamag-aral, pablasang yung tao mapangalingman niya, bata mo po nga malyaring malili, tindala na tiro na ng Diyos kaya katamo. Sabi na po, kaya 4:23, gaya pong 24. Datapwat dumarating ang oras, at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat inahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ay tapo'y karampatan na kay katamong pamanamba, lalo na po kay katamong may karapatat king kasalpantayanan. Ang Diyos sa Espiritu at ang mga Kanya'y nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Ay tapo'y kamatotohanan na. Nukarinta naman mo pupunta kanyang ketang tunay pamanyan ba, pablasang yung Diyos, paintunano po retan talagang tunay sasamba kayo. Kapatad nung sabyanan ng meto nga kapatad, sige nga nasamba kayo, makiayong kayo, king haldonan ng Sabat, iyako enak man mga lingwan ating kunggawan, dirinan meng sangkan ng sarili mo. Watutu kaya betaya kapatad taya, king lagyonan ng kekatang kasalpantayanan at pamaniwala king Espiritu, nung alanay man po'y katawan tamo, makinano tapong makipag-ugnayan king metong Espiritu na ng Diyos. Pablasang karimbalang metong ating tapong Espiritu, makipagmanano tamo king Diyos king Espiritu na ng Diyos. Pablasang ng Diyos kabalwan tamo, po lalawe ka rin kay katamong laman ng mga santing nga binigkas da ring labi tamong mayumong darala tamong ipagkalupta kaya. Lalawe po ka rin kay katang pusot ng makanano ang katuruan aburinang kalugod-lugod na pamanyan ba ng Diyos kay katang. Kapatad, kita pong masanting apami si papamanyan bang katangiyahan na naman ng Diyos, luguran tayo pong mabilog tang pusot kaluluwat pamisip. Karetang paman niya patmaya pat nung makanano tayong paglingkuran pa sa labat kingaldo ang pong bengi. Bahay matutod at pangagising ng abak, kinakailangan mo putang pasalamatan, pablasang iningat na katangan. Sana po itamungan, parati na katang pagingatan, bang milaw tamo, kindalamdom na ningyato. Kapatad, dete po tutulang maulaga. Nung dete agawa tala, in kapayapan bunga na ng Espiritu manatiliya. Kita naman pong practical akatangian apaman niyang bang kalugod-lugod kin Diyos. Nung atin tapong maging problemang likwan o nano yung bagay dapat tanggawan eta diri ng sangkan, nune. Dumalang tamo po kitang prosesong tuntunan na banal na kautusan na ng Diyos. Iyalay tayo po yung biyetamo at nung makanano. Yapin po itang ibating tayong sarili tamo at makiarap tamo king Diyos. Kaya nano po yung sinabi ng Pablo, masata po king 12, 1. Patutwa na po yung makasulat. Kaya po 12. Sabi na po ng makasulat, kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo
alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong hiharap ang inyong mga katawan na isang haying buhay, banal, na kahaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Kapatid, ita po pala yung kinakailangan. Tamo po malyaring, mimisip na anumang bagay. Ito pong sinambata mo king Aldo Sabat, diretso king Diyos. Anyanong mayayalwa ka, buri, king kekang pamanyamba, kapatid. Na po balo yung biyan na keka, nung itamo pabayo-bayo tamo, ketang buri tamo nga duwang kaya. Ang dyan pong maganakayang Diyos, pengari mo na yung maganakaya, nung pabayo-bayo ka pamisip, amo na yung buri, amo na nga limabusi, yung pengari, nakadina na yan. Po makanyan na pa. Kapatid, dindamtamo rin katataw yan, bayo ko po magwakas king kanakong buring sabihan. Banala katungkulan, takot king Diyos. Andiyan pong ako nebasan, tutuya pong paratit ang darandaman at sasabihan na rin banal espiritu at ding talateksto. At yung mo po ketang as a class, mangangaral, keta pong kadakas yung Biblia, magandang Biblia ba? Magandang Biblia ay po itang kanako yan. Kaya po kasi itang kanako. Kaya tayo pong, basan tayo po banteta na magkamali. Kanya pong Ecclesiastes na po. Yapin po yung katataw yan, dapat tamo pong tandanan. Talaga po kanong katungkulan tamo. May tigagal ko at ang bagya. Kanya pong mangangaral, kaya pong Biblia ko yan. Awit. Ito na, Brad. Kasi po, may galwala po rin Biblia ngayon Yung po kasing kaya tang pag-aralan, bayo na pong kaya. Basa niyo niya mo po, kanya pong 12, nung po magkamali, 13 hanggang 14. Ne po. Kapatid, dati mo po rin ay suyo ko pablasang dakala pa po rin malyaring magpaluwanag para po makatibe mo po king kayatang kasalpantayanan. Dene pong amanong dela ko kay kayo, lalo na po king Aldo Sabat. Sana po metong nako karetang magpabaya at mirinantang kasipagan king Aldo ng Sabat na pamanyamba. Uling mo po king Diyos para kay katamo yan naman. Tanggapan tayo po itong korona na ng Diyos. Pota pong lakwan tayong yato, mabibiyeta pong maligaya alang kawakasan. Dakal po salamat king lagyo na ng pa at tinganakan ng Espiritu Santo, mabendisyon tangan sa po. Salamat pong dakal. Maya payabak po. Marimla pa po atan po. Ating pang-oras siguro makagamit kung 5 hanggang 10 minuto po. Yan ka na akong oras. Po. Ini pong October, manibat kitang Purbero. Ang gaya tang mapupus, puro yung Sabat, hindi katang pong pag-aralan. Po. Yung pabulan po, 4 yan Domingo. Nano pa ta, lalto yung maging 4 na Sabat. Yung kakatama pong tatalakayan. Yung kakatama pong paksa. Dakal pong Kristiyano, na yung kanilang kabaluan, pangilinde po yung Aldo Sabat. Yan po. Ini pong amanong sabihan po kaya kayo, ini po tumbukan kayo po kaya kayo, ne po. Bang kanita, ne po puskin no kami misip kayo, ne po. Tumbukan kayo po kaya kayo, nung atin talagang Sabat, o alang Sabat, ne po, na dapat ipangilin. King Biblia,
Ketang miunang panahon, anyang panahon na rin propeta, manibat kang Moises, in Diyos kanita, pami katawan laman ni kakatamong Ginong Yesu Kristo. Kaya bene pa ni Diyos ikpa, karingking banwa, itang amanong sabat, may biral na karen propeta. May biral na karen propeta. Yan iingking warang pagbasiyan, itang makasulat king lumang tipan. Na in Diyos ginawayang magupisa king pormero, kadwa katlo hanggang kanamayaldo. Kilub na ning kanamayaldo, sabi na po ni Biblia, migpainawaya kitang kayang gawa. Kaibat itang ikapitong aldo, kilub na ning parminggo, at inyang pitong aldo. Itang kapitong aldo, kabud metong yamu, migpainawaya nga ning Diyos. Yan ring detang propeta kanita, itang aldo nga ita, pengilinde, na makasulat kay Biblia, na ikapitong aldo, painawa ka, pangilin me. Inggewa na rin propeta, Moises, makanya niing pepasiwala na tiro na kareng tao Israel, na kailangan ipangilinde, itang aldo, sabat. Kaya tang panahon na ita, istong pangilinde ng aldo ning sabat, at ilang gagawan na ritual. Na po, itang ritual na gagawan da, kumalang halimbawa kambing, kumalang baka, kumalang asno, tupa. Itang gamitan dang hayop, alaya pong kapintasan. Itang sasabihan kung alang kapintasan, halimbawa, metong hayop, alang kapintasan, kailangan iya bulag. Istong bulagya at inyang kapintasan. Istong pileya at inyang kapintasan. Istong at inyang sugat, gutli at inyang kapintasan. At inyang biyak at inyang kapintasan. Kailangan malinis siya, kimburiyok sabihan. Nakaibat, sunugan de, nang iluto de. Potang may luto ne, ikabit de kindampana, antipo kanini, kanada kin babaw ngayon para yan dugde kin Diyos. Kaya tangal doon na ni Sabat. Yan itang panahon po ngita, utos ka rin propeta na dapat tanggawan para matanggap kin Diyos Kim panahon tabo po ngayon at ipanggagawang makanyan. Kaya tang lumang kautusan, iya pamurin ng karelang tutukyan. Hanggang Kristiyano na pamurin ala ko king kayang puso, king kayang kaisipan, na itang ababasa na king Biblia, iya pamurin ni patutwana, na ita kautusan ni Diyos po. Nano pa tayo, buri ko sabihan, kim panahon tao po ngayon bilang Kristiyano, ampong kitang panahon na rin propeta, itang utos kanita, ang utos kaya katabok niya atin na pong pamiyalawa. Ating pamiyalawa. Itang lumang kautusan, ay niyang lukluk yang bilang metong saserdote, in kaya katamong Ginong Yesu Kristo, itang dating gagawan da, lumang kautusan, bila ko na po bisa ito. Kaya pangala ko ng bisa, ita mo po ngayon eta na makapasakop kitang utos sa ita na ipangilin me, itang Aldo Domingo bilang meto nga sabat. Magtaka ko po siguro, kung bakit Aldo Domingo gagawan tayang meto nga pamanyang bakin Diyos. Iya po inki katamong pinili. Isipan nyo Aldo yang sabat. Nano pa tamitak dahil kitang Domingo para gawin me bilang meto nga pamanyang ba? O malyaring sabiantanang metong yang sabat para king Diyos. Kasi po kamatutwanan, yung salitang sabat, naman sabat, letter double B. King salitang Hebreos, ginamit diyang sabat. Yan po? Sabat. Pero sabihan nga manong sabat, yung kabaldugana, tuknang ka. Magpainawa ka. Kaya kang gagawan, nano maning kaya kang gagawan. Halimbawa, itamong Pilipino, yung kaya katamong akaugal yan, istong Domingo alang obre. Ano po? Alang obre king gobyerno makapainawa ka Sabado pa, hanggang Domingo. Istong Lunes hanggang Biyernes, mag-obra ka, uling open niya yung obre king government. Apo king marangle, o nano man kaya kang obra. Karing ka makapokus kitang obra nga ito. Pero kitang Domingo, makapainawa tamo.
para ibiyeme para kin Diyos. O naging problema, yung masakit, ilangan babiyere para kin Diyos Itangal do Domingo ita. Kung minsan, ding mapilan, itangal do Domingo, gagawan ditang karelang kapainawan at ilo ken Fernando. Dahil nga, gagawan din karelang kapainawan at ilo kitang lugar ita. Karela mag-enjoy. Karinde babye in karelang sarili. Kahit tagagawan daw, dakap lang hayop, kay bat patende, yan dugde kin Diyos. Ita mo pong yan ala na ite. Eta naggawan ta. Istong ginawa tamo, dinakap tamong baka, at saka tayo pete, lilitsyon tayo, kabit tayo keni. Aba, eya makahustuin kaya katamong gagawan. Maliya po ka dito. Uling tutikita mo kitang lumang kautusan. Kaya po, sabi na po ning makasulat, Kening Nehemias na po. Kening Nehemias Kapitulo 9, versikulo 14, ang gayang 15. Sabi na po Kening Nehemias, kaya tabaling Nehemias Ken, uli po kaya daling Bible, kunin po. Ayun, Nehemias. Nehemias 14:15. At ipinakilala mo sa kanila ang iyong banal na Sabat. Ipinakilala mo sa kanila ang iyong banal na Sabat. At nag-utos ka sa kanila ng mga utos at ng mga palatuntunan at ng kautusan sa pamamagitan ni Moises na iyong lingkod. 15. At nagbigay ka sa kanila ng tinapay na mula sa langit, sa kanilang pagkagutom, at nilabasan mo sila ng tubig na mula sa malaking bato, sa kanilang pagkauhaw. At inutusan mo sila na magsipasok na ariin ang lupain na iyong isinumpa upang ibigay sa kanila. Napakalinaw po sa Biblia, sa Nehemias 9:14 hanggang 15, na ang Sabat na yon ay ipinakilala ni Moises sa mga tao Israel. Na sinasabi doon, ibinigay ang utos at palatuntunan at ang kautusan sa mga Israel. Kanino niya ibinigay? Sa mga tao Israel. Utos ng Diyos sa kanya. Di ba? Utos po ng Diyos sa kanya yon. Kaya ginawa ni Propeta Moises. Ngayon, itong salitang ito, na salitang Hebreos, ito po ay kumakapit sa isang salitang saserdote. Sa isang salitang saserdote, ang kautusan na ito ay lumilipas. Lumilipas na. Ibig sabihin na lumilipas, wala na tayo sa kautusan ito. Hindi na po natin ito sinusunod, gagaya ng pagsunod ni Propeta Moises. Pakinggan po ninyo, ang sulat ni Apostol Pablo sa Hebreos 7:12, ganito po ang nakasulat. Sa Hebreos. Sa 7:12, ganito ang sinasabi. Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan. O, di ba? Sino ang dating saserdote? Si Melkisedek. Sinong pumalit kay Melkisedek? Si Jesus. Sinong naupo bilang saserdote? Si Jesus. Magpakailanman. Nung napalitan ang dating saserdote, hindi pa napalitan din ang kautusan. Ang kautusan na yan na nakasulat sa lumang tipan, pinalitan na po yan. Nung maupo siya ang ating Panginoong Yesukristo pinalitan po yan Bakit? Ang kautusan kasi nauuwi na kay Kristo. Hindi na kung kani-kanino. Pakinggan po ninyo, Roma 10:4. Ganito po ang nakasulat. Sa 10:4, sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan
sa ikututuwid ng bawat sumasampalataya. Oh. Sinong kinauwian ng kautusan? Si Kristo. Ngayong si Kristo ang kinauwian ng kautusan, kanino tayo dapat sumunod? Kay Kristo. Diba? Kay Kristo po tayo dapat sumunod. Oh. Kasi yung dating kautusan, nawala na pong bisa yan. Nawala na pong bisa yan eh. Galatia 4:9. Pakinggan po ninyo ang nakasulat. Galatia 4:9. Datapwat, ngayon yamang nakikilala na ninyo ang Diyos, o ang lalong mabuting sabihin, kayo'y nangakikilala ng Diyos. Bakit muling nangagbabalik kayo doon sa mahihina at walang bisang mga pasimulang aral? Nasa mga yaoy, ninanasa ninyong magbalik sa pagkaalipin. Oh. Gusto ninyong balikan ang pagkaalipin? Kasi sa dating kautusan, doon po natatali ang isang tao. Pag natatali ka sa isang kautusan, ibig sabihin, walang takdang panahon, sinusunod mo yon. Kaya noong unang panahon, pag sino mang ang hindi sumunod sa kautusan na yan, hindi dumating, hindi nakipagtipon, ang ginagawa nila, binabato, pinapatay, pinapastlang. Ngayon, kung yan ang susundin niya at susundin po natin, pagdating na linggo, sino man sa atin na hindi dumating, gusto po natin babatuhin tayo? Gusto po natin papatayin tayo? Hindi po ginagawa ng Kristiyano yan. At hindi rin po tinuro ng ating Panginoong Yesukristo yan. Kasi tayo po ngayon, sabi ni Apostol Pablo, pinalaya na kayo sa kautusan. Pakinggan po ninyo, 7:6 ng Roma. Tayo po ay pinalaya na sa kautusan. Datapwat ngayon, tayo'y nangaligtas sa kautusan. Yamang tayo'y nangamatay doon sa nakatatali sa atin. Di ba? Nangamatay na tayo doon sa nakatatali sa atin, sabi ni Apostol Pablo. Ngayon nakatali ka dyan. Gusto pa nating manatiling nakatali dyan? O gusto nating makalaya sa pamamagitan ng kautusan ni Kristo para po tayo ay mapalaya? Sabi po rito na nakadugtong, ano pat nagsisipaglingkod na tayo sa panibagong espiritu at hindi sa karatiang ng sulat. Naglilingkod po tayo ngayon sa panibagong espiritu, hindi po sa karatian ng sulat. Yan po kasi nakasulat karatian yan Dating nakasulat hindi naman nawala, hindi naman inalis ni Kristo yan nung dumating siya Kundi ginanap ng ating Panginoong Yesukristo. Saan po nakasulat yon? Mateo 5:17. Pakinggan po ninyo. Sa 5:17. Ganito po ang nakasulat. Huwag ninyong isiping, ako'y naparito upang sirain ang kautusan, o ang mga propeta, ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sabi ni Jesus, 18, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Sinira pa ni Jesus yun, yung dating kautusan, hindi po niya sinira, kundi kanyang ginanap. Hanggang ngayon, nandyan pa rin nakasulat sa Biblia. Nababasa po natin Kung sinira niya, dapat hindi na nakasulat. Dahil sinira niya Pero hindi niya po sinira, ginanap niya. Nitultog kutlit, nandyan pa rin nakasulat, nababasa pa rin natin. Ngayon, ano yung sapat natin ipangilin?
Napagkasunduan po natin, ang pinili po natin araw ng linggo. Dati Sabado yan. Dati Sabado po, naalala ko yan, ang ating pagsamba. Napagkasunduan natin kasama pang Espiritu kung anong gusto nating araw na dapat nating ipangilin bilang araw ng Sabat. Pinili po nating linggo. Nakita po natin, doon nagpapahinga ang mga tao. Mas mabigyan nilang oras. Hindi po takda sa atin yon, kundi napagkasunduan. Pinagtibay po yan Kautusan yan. Na hindi pa walang kabuluhan. Pakinggan po ninyo. Ang sabi ng Biblia, ganito sa Galacia 3:15. Ganito po ang sinasabi. Sa Galacia 3:15, sabi ay ganito, mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalyan ng mga tao, pagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, pakikipagkasundo, pakikipagtipan, ay gawa lamang ng tao, gayon may pagkapinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man. Hindi ba? Napagkasunduan, pakikipagtipan, ang isang linggo. Linggo ng araw ang dapat gawin ang isang pagsamba. Hindi tagdang Sabat. Ito ang ginawa bilang Sabat, bilang pangingilin sa Diyos. Diba? Ang araw ng linggo. Napagkasunduan po yan Araw ng linggo Diba? Hindi takdang Sabat. Pero Sabat sa Diyos yun. Yun ang sinasabi niyang meron pang natitirang Sabat na dapat ninyong ipangilin. Sabi ng Banal na Espiritu, kahit na araw-araw ninyong gawin ang Sabat, kung ang inyong sarili ay hindi ninyo nababago. Kaya ang pinakamahalaga, hindi po mahirap sa panahon natin ngayon, na tayo ay dapat maghandog sa Diyos gaya ng binasa ng ating kapatid sa Roma 12:1. Huwag ka na magharap ng kambing, huwag ka na magharap ng baka, huwag ka na magharap ng manok, para kung ano ang ihandog mo sa Diyos. Pag sinabi ng isang espiritu na hindi galing sa Diyos, magkatay kayo ng kambing, idalin nyo rito. Sa dampana, ihandog ninyo sa Diyos. Huwag po ninyong gagawin yan, mali yan. Wala sa Biblia yan. Hindi po yon ang ating sinusunod sa panahon natin. Kaya ang sabi sa Hebreos 7:18 ay ganito, ang nakasulat. 7:18. Ganito ang sinasabi, sapagkat napapawi ang unang utos. Di ba? Unang utos yon. Sapagkat napapawi ang unang utos dahil sa kanyang kahinaan at kawalan ng kapakinabangan. Sapagkat ang kautusan ay walang anumang pinasasakdal at may pagpapasok ng isang pag-asang lalong magaling. Nasa pamamagitan nito ay nagsisilapit tayo sa Diyos. Lumipas na Napapawi ang unang utos Saan tayo ngayon? Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, na meron siyang sinasabi na, ano pang sabi doon ni Apostol Pablo? Na meron siyang sinasabing pangingilin na natitira sa araw ng Sabat Meron siyang sinasabi sa Hebreos 4:9. Kung hindi ako magkamali, ganito po ang nakasulat. Umpisaan ko po sa 8. Sapagkat kung ibinigay sa kanila ni Josue ang kapahingahan, ay hindi na sana niya sasalitain pagkatapos ng ibang araw. 9. May natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos. Yes, sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpapahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Diba? Nagpapahinga Kaya itong napagkasunduan na araw ng linggo, isa po itong kapahingahan para sa Diyos. Kaya lang yung mga iba, pati araw ng Sabat, gumagawa sila Gumagawa sila Araw ng Sabat, gumagawa sila Di ba? Kulang pa yung 6 na araw Sabat, gumagawa sila
Pag ikapitong araw, kung saan nandun sila eh. Meron naman nagsasabi, ipangingilin ko ang araw ng Sabat, nangingilin nga ng araw ng Sabat. Pagkatapos ng araw ng Sabat, kung ano-ano ang kanyang ginagawa. Hindi ba? Kaya ang binasa ng ating kapatid, napakahalaga po yun. Na dapat mong hihandog ang iyong sarili na banal sa harapan ng Diyos. Nakaaya-aya na ito ang katampatang pagsamba mo sa Diyos. Sana pag nasa loob ka, alam mo yung mga salitang yon, paglabas mo, sana ganun pa rin kapatid. Ganun pa rin kapatid. Paglabas natin ganun pa rin. Kaya mababasa mo sa Biblia sa Roma 14:5, ganito po yung sinasabi eh. May nagmamahal sa isang araw. Halimbawa, minahal mong araw ng Miyerkules, doon yung napagkasunduan, doon yung gawin ang pagsisimba. Walang problema yon. Yung araw na yun, binibilang ng Diyos araw ng Sabat eh. Pakinggan po ninyo, 14:5 hanggang 6. Ganito po ang nakasulat. 14:5. May nagmamahal sa isang araw ng higit kaysa iba. May ibang nagmamahal sa bawat araw, bawat isa'y magtibay sa kanyang sariling pag-iisip. 6. Ang nagmamahal sa araw ay minamahal ito sa Panginoon, at ang kumakain ay kumakain sa Panginoon, sapagkat siya'y nagpapasalamat sa Diyos, at ang hindi kumakain ay hindi kumakain sa Panginoon, at nagpapasalamat sa Diyos. Napakalinaw po sa Biblia. Wala pong masama kung ano po ang araw na pinili ng isang Kristiyano. Doon niya gagawin ang isang mahalagang pagsamba sa Diyos. Hindi nangangahulugan na ang Sabat ay araw lamang ng linggo, hindi po. Pwedeng gawin, kahit anong araw, pwedeng gawing Sabat para sa Diyos. Kaya lang, nasa pagkakasunduan yan ng mga mananamba o sumasampalataya. Kasi kung susundan po natin ang takdang ibinigay na takda ng Diyos sa unang panahon, sa mga propeta noon, hindi pa tayo laya sa kautusan hanggang ngayon. Kaya lang, ang sabi ni Kristo, ang kinauwian ng kautusan si Kristo, kaya po tayo ay pinalaya na sa kautusan. Ngayon pong laya na tayo sa kautusan, ginagawa po natin ang tama at pagsunod sa utos ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po nananatili na takdang Sabat ang ibinigay na takda. Sa Biblia po kasi sa kalendaryo ng Hudyo, nadagdagan ang kanilang araw eh. Hindi isang araw hanggang linggo. Kundi may nadagdagan pa, may 2 buwan, merong 1 taon, nadagdagan eh. Para sa kalendaryong Hudyo, yun po ang kanilang lingguang Sabat. Sa atin po, pwede eh. Na araw-araw, nagagawin natin. Ala naman ang utos sa iyo, magsimba ka linggo lang. Pagdating na linggo, doon ka lang pupunta. E paano kung nagkasakit ka, hindi ka makasimba? Pag hindi ka nakasimba, gagawin ng isang namamahala. Babatuin ka, sasarahan ka ng pinto. Hindi naman pwede yun. Kaya yung mga ibang Kristiyano ngayon, pag hindi ka nahuli ka, na-late ka, sasarawan ka ng pinto, hindi tamang kautusan yun. Pinalaya na tayo eh. Kahit sinong sumasampalataya, gustong maglingkod sa Diyos, kaya lang ilagay lang po natin ang ginagawa nila, kaayusan, ilagay lang tama po yun, ilagay sa kaayusan. Hindi po kinokontra ng Biblia yan, ilagay sa kaayusan. Yung dapat ayusin ay ayusin. Yun po ang nakalagay sa Biblia. Pero hindi ibig sabihin, iikpitan mo pagka hindi ka, nung nakaraan, hindi ka nakapunta, tapos ngayon pupunta ka, hindi ka natatanggapin. Hindi po ganon kaigpit ang ating Diyos. Ang pinag-iigpitan niya sa atin, huwag kang gagawa ng masama, huwag kang papatay. Ang iniigpitan niya sa atin, huwag kang mangangalo niya, meron kang isang asawa, huwag mo nang gagawin 2, 3. Yan po ang igpit ng batas na ibinigay po sa atin. Kailangan po, pagdating mo dito, na umarap ka ng banal, paglabas mo ay banal ka pa rin, kapatid. Sana maintindihan po ninyo ang mensaheng aking
ipinasiwala sa inyo, sana po ay masusulat sa ating puso, hindi na sa karatiyang sa sulat ng papel, kundi sa puso na at kaisipan ang kautusan ng ating Panginoong Yesu-Kristo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo at sa Diyos. Pagpalain nawa kayo. Dakal pong dakala. Salamat kaning kay katamong kapatad. At ang timurin na I would like to acknowledge the present Brother Ben. Hello. At ang timurin po karening kay katamong kapatad kayang lalam. Maya pa abak, karening kay katamong opisyalis. Karening kay katamong pong choir. Pasalamat tamo po ngayon ng aldong iti. Pero makanyan man po, marakalya po, yung oras na po. Bagay nga sabat po nga gagawan tam. Bisa ko po nga maus karening mapilan kayang lalam na ating pamagbayo na po o ating maragulay ang baging metong pamanalampataya king Diyos. Ngayon pinandit pong iti patunayan tamong ing balang metong kaya tamo. Dapat tamo pong lungub ang pong makisan metong kayang metong at ipunan ng tikaniti na po. Ini po eya po siguro mag-texto na po. Nune magsalita ya mo po ayon ketang nung nanoy may bayo na po king kayang sarili na po. Ini po eya mag-texto ini pero makanyan man po atin niyang ayambag kaya kayang sarili na po. Nung panuwanan na po ng Diyos, nung ausan kini, di na nakatamo pong pagkakataon, talaga dyan po. Ini po manibat king simula, kaya nakanla rin, pero makanyan man po, king aldong iti, karing mapila na sabat, tayo pong makitipon kaya katamo. Kaya po lingad kaya kayo, kilala yan, kilala. Ne po, koyang Rusty po kaya. Masakit siya po batal. O ito po, koyang Rusty, masa iya po batal, iya po ngausan ko sana, pero makanyan man po, iya po magsilbi. At kareni pong kaya katamong kapatad pag yung lalam, ne po. Karayang babay po kaya. Ano man po mag-text magsalita lang mo po ayon kita nga experience lang po nga papatunayan king karelang biye. Bakit hanggang yan po na po? Kapatid na baby po, Miranda. Okay, salamat po. Ngayon po uling miyunaan tamo na po. Kapatid Carlos po paninayin tayo baka nita mamaya pong pamag-aral kaya tamo. Bayo po yung sabla. Magbiya kaya po yung maya pa oras kaya nga pong gino. At kaya kayo pong sablang kapatad, alang sawang tuknang king pamanyamba. Yung pong pamagsalita king babo plataforma, may sabi yaman mag-istorya o mag-texto. Alwaya po timpla talaga. Oren po rin kapatid tamo, waman latinik do, na po rin sabihan tikarin di nga pong gino. Ali po. Agpangpuking ebanghelyo makasulat, bukod mo kanuret ang mi pagkalubanan kabyasnan, king pamagsalita. At yuta mo po kayo ni mamayin tamo kayo. Susuyo karing burina, komo midi na niyang oras yung kapatid tamo kay bati at tinalakad, na po rin sabihan, pikakarinini nga pong gino. Uli na nitang takot kayang sarili, sani. Pero atsuya po ken, yung kapatid. Para makasuyuya, mo bukod king pamagsalita. Anya nung mga bigla kayo man kapatid, eko mapaninom kape ban kanita. Eko mga bigla. Pero sabi na ng ebanghelyo, subukan tamo nga ning sablang bagay.
nung emo talagang agyo, may babalawos. Pero pasubok na. Uring kautusan la, agpangkeng sinabi na ning kapatad tamo. Itang sasabyanan ng kapatad tamo, buri keng sagiwan, tang Ecclesiastes 12:13, basan ke po ban kanita. Akilala tayo ng nanoy. Eke pa mo adalain ka na akong salamin. Dosi 13. O ini po yung manuwanan ng kapatad tamo. Iti ing wagas ning bagay ding sablami randamla. Tumakot ka kin Diyos at ingatan mo la ding kayang utos. Uling iti ing mabilog akatungkulan na ning tao. Sabi na, tumakot ka kin Diyos. At ingatan mo la ding kayang utos. Sana po rin kayang utos. Ilapin po ret ang amanwanang lugod. Nikakalugod kayo nga naking metong at metong. Nung makananor akong liguran, yakuman nga na makanyanda kong luguran. Yan po nga baka iti makanyantamong gagawan, ingal doon aning sabat. Anong nuka rin, mi pakilalaya, mi pasagiwaya, dakalayamanong mi bigkas ke kayo, ke katamongan, kapamilatanan ng aldo sabat ay iti. Kailangan kanu maging tunay tamong talasamba. Jeremias 17:24, basan ke pong basibayo. At mapalyari nung makirandam kong maingat ka na ako sa biyan ng Jehova. Eko milulupusan karing pasbulan dalaning syudad iti, kingal doning sabat. Nung ipangiling ingal doning sabat, bang dapat king nanumang daraptan kaniti. Orita puring kayang panabilin. Eta kanu magdalang pusan, kingal donaning sabat. Nung ipangiling tayo, ingal doning sabat. Sana puring po sana rin, deta pong miyaliwaliwang problema tamo, ake katamo, kimpi bale-bale, abibit-bitan. Anya, mintatamo po kini, maging tunay tamong talasamba. At kanita yung Diyos po tang tunay tanang talasamba, nanuman kano ing ibiyena, nanuman ing adwan tamo iti ibiyena kaya katamo. Kitang katapatan ng pong kasipagan, dapat po may akwakeni tanggelingan kabyasnan pa magsalita. Nune kita pong dapat naning tao karinya mayatol. Salamat po mayapayaba ko rin mo po rin makuyad kong amano kaya kayo. Katatalyan po nung man po may mga pakirot kayo. Isadyata la rin sarili tamo ken tutuki siguro ay biya tayo. At kasi nga kaistorya nung didinan mo kong oras nga nang inipasaben mo na nga na. Ipakailiya po. Nya siguro kay tutuki makapagsadyaya. Salamat po, mayapayabak nga pong Ginoo. Mayapayabak kay ko nga. Dakal pong salamat. Dakal po nga dakal. Salamat kining kay katamong nga kapatad. Pila na mo po minuto, malapit niya yung oras. Din pong kay katamong pisaup-saup, ngayon aldong iti 3,238 la po. At pabalo ko naman po kay daratang Domingo at tamo po nga kapatad magpasalamat ne po kay Sunday, October 18, aslag ning Batwin, Barangay Amsik ne po. At Primero Corinto, Hacienda Dolores, Porac, Pampanga. Ila po rin magpasalamat kay tutuking Domingo. Timurin din kay katamong kapatid, napon migpasalamat la naman po
mupin na kaya kayo pong talasuyo, tamo may kapag-present ka rin, uli na po ning ating dita ka bala. Pero makanyan man po rin, kaya katamong kayanakan, ila pa mo rin po rin pepapuntan tamo ka rin. Ila po rin megatent. Po. At yan po yung kaya katamong pamisasan metong yan ng aldong iti. Ang gana po nga ning pinandit, po tapong kay bata mo pong sinimbar, ang kaya katang kapatad opisyalis, at mo pong meeting, po at ang kay na po ning pulong. Reni po rin kaya katamong pamag-aral nga ning aldong iti, binala pong masanting, di nga manong dindamtamo, manibat po ka rin espiritu, ang gana po ka rin kaya katamong kapatad tagapagsalita, po, nung makananura pong tuturo kay katamo, po, ing kay katamong gagawa ng timong pamanyamba, po, o yung kay katamo pong pamanuki, karing kay katamong obligasyon, kay katamong kasalpantayanan, ini po maragulyang bage, iya po yung kay katamong maging obligasyon king kaya katamong kasalpantayanan iti pong metong tipunan ng tikaniti. Uli pong kening tipunan na iti, po, makanyan tamo pong makakapag-libayang diwa, po, makanyan tamo pong mag-aral, agpangking makasulat, anya po daratang tamo keti, bata mo pong dandaman, datang presensya na po ning kaya katamong ginuam, timurin, dingamano, nung makananula pong tatarak ka rin kaya katamong puso, po. Dating bagay darandaman tamo, sabi napin, ay mo po bukod kayong darandaman tala, reting bagay. Noon daptan tala naman po, i-apply tala. King kaya katamo pong pang-aldol dobye, metong la naman pong guide, dating darandaman tamong pamag-aral rin. Po, uling punging panahon tamong eni, talaga pong intutuna, makayaliwana po yung panahon, dapat king bili tamo po ang gaking kasalukuyan, ita mo pong talasal pantaya, darala tamo pong bibitbitan ng metong kababan, po, ngani pong panahon na, ngani pong panahon iti, nung minsan na anak yam, po, potang makibat siya po kaya talagang, po, aliwala po. Pero makanyan man po huling atin tamong katuruan, nung minsan nagagawa ta pa pong makapagpasensya, kakabata mo yung kaya katamong pasensya, nung minsan mananak, kalupa tayo pong matwa, kaya mo pong pamagsalita, nung minsan nung eka magdalang adwaw at lung kapibabatan, po, mo rin po apibata. Pero makanyan man po, king kaya katamong kapag-aralan na iti, tuturo na katamo alam patugot nung makanano tamo pong maging mapagkumbaba. Po. Number 1 po ka rin, itang pamagpakumbaba tamo, iya po yung malyaring adala tamo all the time. Po. Iya po yung kaya katamong daralan iti. Huling nung tamo po magpasensya pong magpakumbaba. Po. Dala na katamo po kaya tang emasanting. Nya sana po king kaya katamong pangayat syungeni, sabi na ning banal, sabi na, banal na katamo karing mano, po, palagi na pong paalala kaya katamo, dapat karetang kaya katamong dapat, po, kari na katamo pigaganakan, nung makanano talang agawa retang tuturuda kaya katam, huling intutuna, dakalta na po belwan, dakalta na kabias na natatanggapan, pero po tanging tao magkulang niya po. Kapibabatan, makagawaya po kitang enaburining kaya katamong gino. Nya sana po ing kaya katamong pamag-aral ay ni, ing makanyan tamo pong adala, ang gana po kitang itamo, ing makanyan tamo pong miras kitang kaya burina po nitang kaya katamong gino. Nya sana hanapin nung kanong magsabatam. Excuse me po. Amita talaga tamong antiganiting pamipuri, ang pong pamipasalamat, nano pong ulagana niting gagawan tamo, sabi na,
nung ing metong mong kapatad, o isiping mong bale, may kakasundo, sabi na ning banal, lakwan me nga na ingkaya kang ayin nga na, makikasundo ka nga na ketang kaya kang kapatad, at kay balikan me, na po ingkaya kang ayin matanggap ya babo. Nya, napu karagul ingkaya katamong kapasalamatan, tuturuda kaya katamo ring banal, na nung makanano tamo pong gawan ng aliwang paralan, baka nita po, ing lugude, da ka rin kaya katamong balang puso, uli po nga lapong may git, potang ing lugud at suyat mamali ka rin kaya katamong sarili, ne po, no ka rin taman pumunta, kailangan tayo iti. Anya, sana po, pengari ko po ang po ang kapatad, ya po yung idagul tamo king kaya katamong puso iti. Kaya tamo po kakalingman, yung Diyos po malugod siya kaya katamong anak na, kaya kailangan po itamong anak na mikakalugod tamo. At kimpong tutuking Domingo, maging tagapagsalita tamo po kapatad Michael, nung atsuya po kelwalo, nung atsuya po, iya po yung kaya katamong tagapagsalita kaya yung tutuking Domingo. At data pong aliwata mong kapatad nung yakoman po lalag, automatic la po retang kaya katamong kapatad niya po. Basta tsula nung marakalya pa mo rin po yung kaya katamong oras, di nantala pong pagkakataon. Ngani po yung oras sa kaya katamong pong mikakapatad, pablasa ang ating tampa pong meeting. At pasalamatan ko po yung kaya kayong panyatang, kaya tiging kaya katamong tipunan. Sana po karing daratang pang Aldo, maging maranon tamo po, king kaya katamong pamanyang baba, kanita makanyan tamo pong maging maayos pa, king kaya katamong pamanyang ba po na po. At ang timurin din kaya katamong kapatad at syuking aliwang bansa, dakal pong dakala salamat, king kaya kayong pamagtangkilik, king kaya katamong pamanyang ba, timurin ni kaya katamong pengaring Bapang Gustin, sabi na po kaya kayo, kumusta akongan. Ikayo po kanong kapatad na ketiking sibol. Ang gana po reta kanong anak tuturo na ko kumusta na la. Sabi ko, ongoing la pa naman, detang kaya kayong tuturong mahintang, sabi ko po kaya. Dakal pong salamat, ing oras sa Tunel.
panalangin tamo po. Aya, banalay pami, muna po lalampupos din kekeng pami puri keka ampong pami pasalamat pablasang pigkalubanan mikimbiye ampong sikanan. Ipangin ni pong mayari niya po yung kekeng pamanyang ba Diyos ko, salamat po. Pigkalubanan ming kabyas na ning balang metong kaya kami. Ngayon pong mayari na kami, mamanuli ka rin kekeng pibali-bali Diyos ko, sana po makanya may kekeng pong bendesyonan. Lalo na po rin ng iting sakayan Diyos ko, sana po miras kaya pong kapayapan ka rin kekeng pibali-bali. Diyos ko, nung nino man sa rago, kaya kami ngayon iting bitbita pananda mo problema Diyos ko, sana rago po tang mamanuli kami. Makanyan sa pumabakal sitiban kanita yung kasang kanan ka rin kekeng balang sarili. Kaya po malyaring manatili. Ginawa ngayon pong oras sa iti. Ngayon mayari na kami Diyos ko, king kekeng pamanyan ba, salamat po Diyos ko sa rogo. Parating keng gabayan, king aldoon po ang biyang ibakir kung lalong may git, sumulong ka ng mata na pa ka rin. Ning kekeng kasalpantayanan Diyos ko, sana po. Tulutan mo ngayon pinandit. Yung balang metong kaya kami Diyos ko. Ngayon may garal kami karing kekang kautusan, sana ro Diyos ko manyalang may rapo, karing kekeng dako ka na din pa mag-aral. Amiyap siya ngayon nga bak. Igpaya minupugisan ng salya sa yan. Sampit lang na laman daring kekeng po supablasang ikapo balo mo reti. Parete mo po rin kaya. Samo pong karalungan kaya ka ngayon nga bak. Sapo tanggapan mo la. Tanggapan mo man sapo ng balang metong kaya kami tang limang pong pamipala. Yasaro kong magaring kaya. May manabat ng ngayon ang gaman po king wakas. Siya na sapo. Salamat po. Sibul Tagumpay Ningbiye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Ningbiye.